Magandang araw mga kapwa ko ka-electrician. Today, magwa-wiring sana ako ng start-stop motor control kasi ngayon ko lang nabuo yung mga materyales na kakailanganin. Then, since medyo may kalumahan at matagal nang di ginamit yung magnetic contactor na nakuha ko ay may unwanted sound or buzzing sound na siya. So, yan. So, sama-sama nating alamin kung ano ang mga common causes at remedy sa mga ganitong ingay sa magnetic contactor. Kapag press down ko yung moving contact or moving core ng ating magnetic contactor, as you can see sa screen, ay bagyang nawawala yung buzzing sound nito. At kapag ina-unpress ko, ay bumabalik yung buzzing sound. So, ito yung mga common causes ng buzzing sound. Since may kalumaan at matagal nang di ginagamit yung ating nakuhang contactor, ay naisip ko na madumi o kinalawang na ang core nito. O ganito pala magbukas ng ganitong klaseng contactor, tanggalin lang ang sa pagkakaklip. Then tusuking pababa yung dalawang lock sa opposite side niya. So yan, as you can see. Kung mapapansin nyo ay kinalawang na nga yung iron core ng ating magnetic contactor. So ang remedyo na ito ay kaskasin ng leha yung bandang kinalawang at linisin na rin yung magnet coil ng ating magnetic contactor. Dahil sa kinalawang na at madumi yung core ng ating magnetic contactor, dito pumapasok yung tinatawag na poor contact, which is ito yung possible cause kung bakit may unwanted sound or buzzing sound sa ating magnetic contactor. So linisan lang natin, kaskasin hanggang mawala yung kalawang na yun. Pagkatapos nating linisan at tanggalin yung mga kalawang sa core ng ating magnetic contactor ay i-assemble natin ulit at ibalik yung wirings at lagyan ng supply upang ma-check kung meron pa yung buzzing sound kanina. So yan guys, na-assemble na natin at ready for testing na tayo after nating malinisan yung ating magnetic contactor. So i-observe natin, papaganahin ulit natin kung meron pa yung buzzing sound. So yan, nag-contact, nawala nga yung ating yung buzzing sound na meron kanina. Kung napansin nyo guys, yung ating stop button ay may susi. Nire-release natin siya ulit pagkatapos nating i-press. So isang interlock din siya na hindi siya gagana hanggat di mo nire-release yung susihan. Ang ganda, di ba?
As you can see guys, yung dumi ng tanggal natin kanina sa core, sobrang dumi. So, yan yung cause kung bakit hindi siya fully contact. Kaya nagbabuzz yung ating contactor kanina. Then, testing ulit. Pagka-start, nagko-contact siya. Then, stop natin. Yan. So, yan yung naging remedyo natin upang mawala yung buzzing sound. Nilinisan lang natin yung core ng ating magnetic contactor. Maraming salamat mga kapwa ko ka-electrician, at para ma-update ka sa susunod kong mga video, please click subscribe and click the bell button. Thank you.